Hello mga ka-Berks. Mag-unbox na sa among order sa Shein. Buksan na natin. Ang order natin sa Shein. Merry Christmas! Kay wala pa Spirit of Christmas ang among balay. Tingnan natin. Pangsabit pala to. Merry Christmas! Ho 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 ho! Oh, Joy! Merry Christmas! Pangsabit lang pala to na decor. Yan, Merry Christmas everyone! Tapos ito, meron ding banner. Ano pala ito? Amo di mga ka-Berks, nag-decorate na kayo ng pang Pasko. Isag nata dari sa Middle East. Mag-celebrate po tag Christmas. Ganito. Parang ganito pala. Ho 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 ho. Merry Christmas. Tama. Merry Christmas. Ang tiili Santa Claus bayatot. Lahat pa ni siya tiil, oy. Tapos ito pala ang paanan ko na. Para isabit ng bagal ng ganyan. Igot pala to. Ito pala to. Merry Christmas everyone. Ito na natin. Santa Claus na siang. Merry Christmas. Natin si Papa. Ang tali niya. Merry Christmas! Ho, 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 ho. Merry Christmas, everyone! Ano pa bang meron dito? Ano na to? Let it snow. Oh? Let it snow, let it snow, let it snow. Sama na yung na. Ano pa ito? Merry Christmas. Ano ito na? Hindi ba? Patungan ko. Ho ho! Ho ho! Ho ho! Let it snow. Tapos, let it snow. Wala. Ito pala siya. Saan pa? Pulro. Saka ano? Tignan natin sa picture na itong order. So, ganun yun. Ano na sila ibalik? Yan. Tapos, isa pa ni Diri.
Moro to mga ka-Berks.